makikita nyo dyan sa 3D, dito sa screen yung 3D model niya para magkaroon po kayo ng idea. Okay, so dito naman banda sa may dining, so makikita nyo dyan sa screen. Sabihin mo na ginawa natin. Siyempre mag-i-use pa po tayo dito pagkatapos. Ganda na. Pintura dito sa loob. So babalik pa po tayo dito pagkatapos sila mag-tiles. So lalagyan po natin ang dito po yan. Tapos dito syempre mauna muna yung tiles bago natin ilagay yung fluted panel. Okay, good morning po sa inyo lahat mga boss. Ayan, no? Ganda ng suit natin, no? Galing kay paring Louie sa Pat Boys kay Bon Madrid. Yan, bigay po nila. Bigay po ng Pat Boys. Kumpare natin mga boss sa Marikina. So may YouTube channel po sila. Ito po yung YouTube channel po nila, Pat Boys. Kasama natin, kumpare natin nila paring Reggie. Okay, dito tayo sa bahay mga boss. I-update po natin yung closet sa cabinet sa Tarlac. Okay, so yan po yun. So itong closet na ito mga boss, nakasukat po yan doon sa bahay nila sir. So i-drenowing namin doon. Tapos sabi niya ganito yung sukat, ganyan. So naka-actual doon sa kwarto po nila. So nakita po nila kung ano, nag 3D model po kasi tayo ng mga boss eh. Kaya sila na rin po yung nag ano ng laki nito tsaka yung taas. Sinabi po nila sa atin. In-actual natin doon sa mga bawat kwarto. Okay, so makikita nyo malaki. Parang 3 panel na yan. Tapos doon sa iba, pag gumagawa tayo, iniiba natin dito sa taas. So magiging 2 siya. So ang ginawa ni Buddy Nolly, pinag-isa na lang niya. Pero doon sa ibang ginawa natin, isang patong pa rito, naka-module din siya para hindi mahirap buhatin. Okay. Tapos yung kitchen, susunod na po yun. So deliver po muna natin yan, tapos sunod natin yung kitchen pagkatapos. Okay, so ito po yung isa. So ang lalaki. So nakapatong po yan hanggang doon sa ceiling nila. Ayan o. So modular cabinet. So ano po siya, marine laminated. So marine po yung ginamit natin, matte white. Parang ito yung pinakamurang marine na laminated na kulay, matte white. So yung iba haspe, pag may haspe kasi mas mahal po yun kasi susundan mo yung haspe nya. Tapos yung iba naman mas makintab po rito, mas siya glossy, mas mahal naman po yun. Pero pwede rin gawin natin kung magpapagawa kayo, yung mga pinto gawin natin glossy, tapos doon sa loob matte white. Parang itong matte natin, itong matte papatungan pa natin ng formica na gloss para maging gloss. Parang ganon mga boss ang mangyayari. Siyempre mas mahal na ng konti yun kasi yung laminated, ilalaminate pa natin ng gloss, mas mahal na yun pag ganon. Okay, so in-update ko lang po kayo dun sa project natin dun sa
Tarlac City project na modular cabinet tsaka kitchen, modular kitchen cabinet. Tapos ngayon pupunta po tayo sa Villasis. Mag-deliver po tayo ng cornisa, tapos cornisa, tapos ano ba yun, ilaw. So yan po yung mga i-deliver natin. So andito na po. Ayan. So ito po yun. So tinakpan ko lang kasi medyo umambon-ambon kanina. Umulan din. So tara, sama niyo muna ako. Gahi muna tayo. Tingnan natin si Badinoli kung makakapunta siya. Kung makakasama, baka busy rin eh. Okay, ganda talaga ng damit ko mga boss. Tapos yung sling bag. Yan. Salamat kay salamat ulit kay paring Bonbon Madrid. At syempre sa Pat Boys. Yan, kay paring Bong Madrid. Si Bong Madrid nga pala mga boss, tatay po siya ni Ruru Madrid, yung sikat na artista ng GMA. Yan, sa mga hindi po nakakaalam. Yan, so yun po yung mga kaibigan natin, mga kumpare sa Marikina. Siyempre marami po tayo dyan, pati yung mga taga Arayat, Nueva Ecija. So marami po tayo dyan magkakaibigan. Okay, wala si Badinoli. Dadaanan sana natin siya, baka may lakad po siya. Kasi malapit na pong umalis yung misis niya. Medyo busy po siya ngayon. So ang ano natin, kasama natin ngayon si Buddy Jess. So daanan na lang natin siya dun sa bahay nila. So si Buddy Jess, yan po yung matagal namin kaibigan nila Badinoli. So tatlo po kami. Ako, si Badinoli, tsaka si Buddy Jess. Yan po yung matagal na magkakaibigan. Mga binata pa po kami noon, wala pa po kaming asawa. So kami na po yung mga magkakaibigan. Okay, so daanan muna natin siya. Okay, so andito na pa tayo sa bahay nila Buddy Jess. Okay, siya rin po yung kasama natin pumunta kila paring Louie. Kasama sila paring Bong Madrid at Bonbon Madrid. Kami nilang ano rito, heavy equipment. Kaya din pang layout. So ito yung kasama niya yan, constructor. Kasama na natin si Buddy Jess. Tara, siya yung kasama natin. Bye-bye. Si Buddy Jess may YouTube channel po, ay may FB page po siya, Lakotserang Banda. Yan, pakipollow na rin po mga boss. Okay, dito na po tayo mga boss. Villasis project. So nagmamasilya na po sila rito. Okay, pababa na lang natin yung mga materyales. Okay, pakibaba. Dito yung mga iba. Lagay nyo din sa tarapal to. Tarapal na. Tarapal lang tangkulong. Ilagay ko na lang dito. Okay, so yung mga boss, so nakapag-ano na tayo, nakapagmasilya na. So cornisa na lang po yung ilalagay natin dito. Cornisa. Tapos hindi pa nila tinakpan ito dahil papalagyan ko pa po ng isang ilaw dito. Dalawang ilaw pa ang may lalagay dito, pin light. Kaya hindi pa nila tinakpan. Okay.
So dito nakapagmasilya na rin sila. So kornisa na lang pong kulang. Siyempre pintura, pati pintura na ito. Estimatein natin ngayon kung magkano yung ano natin sa pintura, charge natin. Okay na. So halos okay na. So yung ano na lang dito, matatakpan kasi ito. Mawala na yan, pati yun mawala. Tapos maglalagay tayo ng pinto dyan. Tapos dito maalis po yung bintana na yan. Tatanggal po yan. So tingnan natin dito sa mga kwarto. Okay, ito yung mga kwarto. So nagkukornisan na sila rito. Okay, dito nakapag-kornisa na sila. Okay na rito. Ganda na. So model MLB, nilagay natin kornisa. Yan kasi yung napili nila. Tapos sa taas yung 45. So tayo dito sa taas. Dito, okay na rito. Okay na. So nakapagtakip na sila rito. Okay na rin dito. Dito kornisa na lang. Kornisa na lang kulang dito. Okay. Okay. Renovate ka na naman. Ha? Renovate. Good. Okay na rito. Okay na, maglinis kayo pag ano, pagkatapos yung mga basura itapon nyo. Okay na. Okay, so naibaba na po yung mga ano, mga boss. Ayun, hindi pa naibaba pala to. Tapos yung spatula. Naibaba na yung mga kornisa, tapos yung mga ilaw. Pag ano yun, dati bagbaga na dyan Bakit? Ati na, edited mo ka ng karolan. Kabel ko to kompleto ato yan. Okay, so ito po yung mga ilaw. Strip light, tsaka pin light, tsaka panel light. Ayan siya. Tapos ito yung mga kornisa. So kulang pa po na ito. Bibili tayo ng polbos para dyan. So kami na po yung gumagawa na ito. May pabrikan po tayo sa bahay. Okay. Sila ang karolan na lang hinintay natin dito. Ano to? Opo. Opo. Magalang, magalang. Magalang. Ha? 45. Basta nga to 45. Ito yung babati MLB. Okay. So ito na lang. Hintayin natin sa karolan para matakpan. So okay na yung mga ano, yung mga ni-repair natin dati. Okay na. So straight na siya tapos nakalibel. Okay na. So okay naman na. Nice na yan na nilang lahat. So bukod pa dito sa panel light na ilalagay ay ano yun, yung panel wall panel na PVC na ilalagay natin dito. Tsaka dito meron pa po tayong ano, TV wall design dito. So yun pa po yung isang ano natin dyan gagawin, pero paayos muna natin ito bago natin ilagay yun. Okay na.
Tapos i-repaint din po natin ito. Tapos yung mga ano, i-cocoveran yan yung mga ano, parang ibinaba po nila yung mga outlet kasi masyadong mataas yung aircon. Matatakpan na po kasi siya ng ano, ng ceiling natin kaya pinababa natin yung mga outlet. Tapos yung iba naka ano naman na, nakaabang na. Okay na. Ayun o. Ayun o, shoutout nga pala kay kay Ma'am Imelda Duque tsaka kay Sir Dante Calamyong. Siyempre, kay Sir Patrick Dember Calamyong Duque. Yan, yung anak po nila. So, shoutout po. Andito po uli sa bahay ninyo. Ayun, gumaganda na. Hintay na lang po natin si Foreman, Madam. Para tuloy-tuloy na po tayo rito. Punta po tayo mamaya doon sa Umingan para i-update po natin yung project doon. Tapos tingnan din natin kung kailan nila matatapos doon para masabi natin dito kung kailan natin schedule yung pag layout ng CR, tapos ito ayusin yung mga tatakpan dito, tapos yung mga tiles. So yung mga dapat gawin dito nilang karolan sabihin natin ibili natin kay Foreman, kay Karolan pagpunta niya rito. Kaya punta tayo doon mamaya, i-update natin yung project doon. Okay, so dito makikita niyo dyan sa 3D dito sa screen yung 3D model niya para magkaroon po kayo ng idea. Okay, so dito naman banda sa may dining, so makikita niyo dyan sa screen yung 3D model niya. So ganyan po yung mangyayari dyan. Okay, pati dito sa kitchen andyan po yung 3D model niya. Okay, so ayun. Okay, kain muna tayo mga boss. Ano? May chow pan. Ay, malukong kayo. Ay, ito yawan. Sunset. Dapat siguro sunset ta. Oo, madi kayo ginaw. Kain tayo mga boss. Ay, bad. Dan. Sini. Nanti kutsara. Ang karne, kasano na ay? Madi ka may stroke atan. No? No? Parang na imagine ko parang masarap na naman yung pulutan mamaya Masarap yung pulutan. Yung ulam gulay. Gulay, yung ulam gulay, yung pulutan karne. Okay, sukatin na rin yung spandil na ito para malagyan ng spandil. Siya nga pala mga boss, dito may pepesto yung yung CR na sinasabi namin. Tapos doon sa taas ng CR na yon, may hagdan tayo papunta doon sa roof deck. Doon sa taas. Doon, nakikita nyo yun. Doon. Yung pupunta. Ilan? 75. Teka. Lista ko muna. I-ano ko nga. 75. Nasukat na po natin mga boss. So yun po yung rooftop natin, yung roof deck. So yung gagawin nating kusina dito. Tapos yung taas nun, papunta dun sa roof deck, gagawa ng hagdanan. Taas ng kusina, banda rito. Ayan, tapos pupunta ron. Okay na. Kwentahin na lang natin. Tapos yung pintura na ito.
i-waterproofing din natin ito mga boss. So bago natin i-waterproofing yan, tanggalin muna natin yung mga bintana. Ay, kung nandun sa kabila, ito okay to. Tapos yung bintana dito sa kabila dito, tatanggalin na rin to. Yan, pati yun. Tapos pinto. Okay. So shoutout ulit kay kay Ma'am Imelda Duque. Ayan. Siyempre kay Sir Dante Calamyong at kay Patrick Denver Calamyong Duque. Ayan, sila pa yung may-ari ng bahay na to. So punta naman tayo kay Sir Dominador Briñas doon sa Umingan. Ayan, kasama pa rin natin si Buddy Diaz. Pag-recap. Okay, dito na po tayo sa Villasis Project. Ay, sa Umingan mga boss, sorry. Umingan Project mga boss. Okay. Okay na rito. I-retouch na lang po ito. Yung mga pinaganon doon. I-retouch na lang po yan. Ganda na. So yung kulay nito mga boss, si Sir Dominador po yung pumili mga kulay niya. So ayan, shoutout ulit kay Sir Dominador Briñas. Ganda na po naman ang bahay niya. So nag waterproofing po tayo dyan, lahat ng wall niya sa labas ina-waterproofing natin. Tapos na gano tayo skim coat. Okay. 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 Okay na, halos pala matatapos na pala. Madi pa nagkabel ti kinturito yung kal? May wala. Adan? Dali. Adan? Okay. Si Sir Dominador din po yung pumili ng mga tiles na ilalagay dito. So magre-retouch pa po tayo rito ng mga pintura pagkatapos natin mag-tiles. So ito yung unang ginawa natin. Siyempre maglilinis pa po tayo rito pagkatapos. Ganda na. So buksan nga natin. Ito natin yung mga ilaw kung walang napunde. Kasi minsan may defect. Para masabi natin, may report natin kay Sir kung may napunding ilaw, mapalitan na. So wala pa naman. Okay naman lahat. Okay dito, tingnan nga natin dito. Ay dito meron pa pala rito. Dito, hindi ko makita yung dito. Seats. Ito. Oh, wala. Ante, ano natin kala? Ato, ito igid. Awan mo. Ang pahinga ta. Ang nga ta ti cob light na ta. Kaya di ka kulay green ting kablat ka. Di mo pinit ka mo. Ay, nikat dangkal? Baka blue tayo siya sa ulan na. Testingin natin lahat. Okay. So si Sir Dominador na yun, bumili ng mga ilaw nito. Yung center light. Ito yung center light. Hindi ko makita yung center light. Oh, ito lang yung center light na ito. Ayun, medyo nahuhuli lang siya. Medyo nahuhuli lang siya. Dito sa kabila. Tingnan natin dito. Okay, meron dito. Okay. Tapos marami kasing switch to eh. Nakakaali to. Hanggang. Ayan.
Okay. So dito naman. Ay. Ayun. Ayun. Okay naman lahat. Walang nakapunde. Punta tayo sa taas. Dito siguro. Okay. Okay na rin dito. Retouching na lang. Tapos mag ano tayo? Maglinis. Ito nga. Yan na lang sampayan. Ikatan nyo man di kayo sampay ito eh. Yung nakasampay. Ikatan nyo. Ada akong sampayan eh. Malo kayo tata? Hindi ba kayo? Okay. Ayos. Okay. Dito naman. Natin dito. Okay. Ayos. Ito. Ito naman. Okay. Ayos. So, yung tiles na lang. Ayusin natin. Meron pa rito, ayusin yan. Maganda na. Tapos dito. Hindi pa natapos dito ah. Hindi pa natapos. Yung mga scaffolding siguro. Yung mga ano natin, nakahambala. So yan siguro. Okay, so tara na muna mga boss. Ang ganda na. So nasa 95% na pa yung natapos natin. Ganda na. Kung ikukumpara mo dun sa part 1 ng video natin, malaki na yung pinagbago. So tingnan nyo lang po dun sa Umingan Pangasinan Project part 1. Tapos yung ibang ipapagawa po dyan, yung TV console. So yun po yung isa pang ano, dalawa po yun sa taas tsaka sa baba. So balikan na lang po natin yan. Okay, so andito na po tayo sa Barangay Marawi mga boss. So tapos na po kami dito na magpintura, tapos magkisame. So yun po yung ginawa natin dito. Tapos yung pintura dito sa loob. So babalik pa po tayo rito pagkatapos nilang mag-tiles. So lalagyan po natin ng TV console po yan. Tapos dito siyempre mauna muna yung tiles bago natin ilagay yung fluted panel. So ito malalagyan pa po ito ng fluted panel. Yan. Tapos yung mga cabinet siguro yan pa po siguro ipapagawa sa atin.
Tapos yung isa pang ginawa natin dito, yung mga spandrel. So may spandrel na po ito dati. Ngayon, nagdagdag po sila dito sa labas. Nilagyan po natin ng spandrel yan. So tapos na rin. Ito yung garahe. Okay, so babalik pa tayo rito mga boss. So in-update ko lang po kayo kung ano po yung next na gagawin nila dito. Okay. Ayos na. Sila madam na yung pumili ng mga ano nito mga boss, mga kulay ng mga wall. Sila madam na po pumili niyan pati dun sa kwarto. Sila na madam na po yung pumili ng mga kulay ng pintura. Ayos. Okay, tara. Tara na mga boss. Pag-iiwan guys. Okay na. So, babalik po tayo dyan pagkatapos na matilesan. So, yung mga tile setter natin mga boss, nasa Umingan kasi. So, marami pa po silang tatilesan bago kung magpapatiles man sila rito. Ay, masyado nang matagal yon. Kaya mas maganda na maghanap na lang sila ng magtatiles. So, tara. Okay, so natin ko na si Buddy Jess. Ay, saka bad. okay Buds. Pwede pala kami ng suka. 120 ang... Ilan? 4 liters yan? 6? 6 liters. Mabalik na wala natin mais bad. Oo natin Buds. One. Thank you Buds. Chat lang. One Buds, sige. Okay. So tara na mga boss. Okay, Buds. Thank you. Okay, so ayan. Maraming salamat kay Buddy Jess. May kasama tayong bumiyahe. Si Buddy Noli kasi busy dun sa modular cabinet. Siya po kasi yung itinoka ko dun na tumingin at bumili ng mga materyales. So tayo naman, pupunta pa po tayo sa Tarlac. Bili po tayo ng pulbos para sa kornisa. So let's go. Pumunta po tayo rito sa Insular Tableria. So nakabili na po ako ng nabayaran ko na po yung casting para sa kornisa. So 4-7, 10 bags lang po yung binili natin. So para sa kornisa po yun. So tara, punta natin sa loob para may karga dito sa pickup. Okay, so yan na mga boss, kinakararga ni Mati ni Idol. Wala pa kayong laminated board? Wala pa. Ha? Kulay. White. Marami. Dumating na? Marami dyan. Yan yung dumating. Ha? Ilan nga ilan? Ha? Nasaan dito? Ay, sa kabila. Ito ano to ay? Ito pa to. Isa pa yan. Laminated board. Laminated board din yan. White. Oo, yan. Kulay white. Kulay white. Dapat dinalawa mo na. Kasya kaya dyan? Naglilima. Sige. Lima. Pag tinili ako, lilima ka muna lang kayo. Okay, dito na po tayo sa bahay mga boss. So, ano muna tayo mga boss? Shout out muna. Yan, shout out kay Ginalyn Rivera, kay Aizumi Asumi, syempre kay Joker Official Vlog, Sir Masoy Dante, Yolanda La Chica, Julie Aquino,
At Joy Biag, Raymond de la Serna Official. Yan, siyempre kay Domi Baracchio. At siyempre kay Masaoy Dante, kay Boss Masaoy Dante mga boss. Tsaka Mary Jane Basingan. At kay Sir Denver Manalansan. Shoutout din kay Robert TV, Emilio Gamboa, at Barido Jen. At kay may ayan, isa pa. Sino pa ba itong isa? Marvin Fernandez. Ayan, shoutout din po kay Sweet November. At syempre kay Sir Elizabeth Bersos, ay kay Ma'am Elizabeth Bersosa. Syempre kay paring kay Boss Christian Mark Ramos. Ayan. Belba Suklife. Ayan mga boss. Tsaka kay Jonas Batislaong. Okay, so yan po yung mga ayan meron pa si Rec. Ayan, shoutout din po kay Small YouTuber Jade. At kay Simply Jet. Ayan, yan po yung mga shoutout natin mga boss. So ayan mga boss, hanggang dito muna yung vlog for today po natin. Kita-kita po tayo bukas. Binggit po tayo kung hindi po ulan. God bless.